Okay, ladies and gentlemen, ang gagawin po namin is bubusina po kami para magising si Kuya. Teka lang. Tingin. 1, 2, 3, go. Wait. Sama po. Gawin ko mamaya. Hindi nagising. Hindi siya nagising. Hindi nagising. Ay, ayun na. Oh my gosh, kamamaya pinapalo ka pa eh. Upload mo, tapos pinapalo ka pa. Nakakatawa na naman. Dapat yung buntis-buntisan. No? Oh my gosh, that's so fun. Sama na ugat. Nakikita kaya niya ako sa ano? Hindi. Hindi siya tumitingin sa'yo eh. Doon lang siya oh. Antok siya eh.